technology group namin sa different ports po. Ibigay ho nitong mga MASTG field officers natin doon sa district collector yung listahan ho ng lahat ng nagbayad through banks. After po niyan, yung collector po, based on that list, will manually discharge, will manually release all your shipments. So, ganun po mangyayari. Although yung memorandum ho, kung babasahin nyo, kung titingnan nyo ho mamaya pag pinakita namin, will also say that, of course, ang priority pa rin natin are PPEs and other emergency medical equipments. It also does not say that regular shipments should not benefit from this. We're just placing priorities kasi alam niyo naman ho kung ano yung priority ngayong mga panahon na to. Pero kung regular shipments ho kayo, hindi po ibig sabihin na hindi rin kayo mag-benefit dun sa temporary na solution na aming naisip po ng aming mga IT person. So, ulitin ko ho, mamaya papakita namin yung full regulation. Ang temporary solution ho natin ngayon is that yung mga IT field officers ng MISTG sa iba't ibang ports, ipoprovide ho nila yung listahan na galing sa accredited authorized accredited banks natin ng mga nagbayad ng mga importer, at yung mga yun po itatag manually para i-release ng district collector. Galing kay Sir Mark Anthony V. Camus, Sir, ask ko lang papaano ang processing ng special permit to load ng shipping line sa CCCT. Thank you. Sir, skeletal lang ho kami pero may tao pa rin ho sa aming container control divisions. So yung normal processing ho nito, andyan pa rin naman ho. Doon ho sa may mga kakulangang opisina na hindi ho opisina ng Bureau of Customs pero kinakailangan hong kunan ng mga pirma or clearances at kung paano dokumento, yan po under this particular situation ay pwede munang ipagpaliban or pwede munang gawa ng ibang paraan ng aming CCCD. We've asked all our divisions to look at alternative processes to allow yung mga normal na usual trade remedies na kinakailangan ng ating mga traders like special permit to load will be available to them. So hindi ho suspended ang pag-grant ng special permit to load. Ito po ay nandyan pa din, at kung meron hong kaukulang proseso na kinakailangan punuan, ini-instructan ho ni Commissioner Ray Guerrero ang ating mga ports, ang ating mga divisions sa different ports, even on skeletal duty, to find a way to rectify all of this and provide our stakeholders our complete services. Galing kay Ma'am Joy Blanco, Sir, proposal lang po. Bakit hindi po i-release lahat ng shipments declared as PPEs, medical equipments, and basic necessities? Then habulin na lang po sa post-entry audit para there won't be a need for employees to go to the port. Ma'am, that's a good suggestion, and I hope in an ideal world at sa maayos na sistema matupad to. Unfortunately, ma'am, alam naman ho natin na once we start doing this, it might be abused by a lot of people even in these times of crisis. Nakakalungkot ho na isipin na even in times na ganito, na meron tayong pandemic na nilalabanan, na yung mismong kalusugan ng mahal natin sa buhay at ng ating mga kababayan ang pinag-uusapan, at maaring nasa bingit ngayon ng pagkakaroon ng pagkakalat ng epidemya kung hindi ito mapigilan, naiisip pa rin natin na maaring may magsamantala ng mga iniisip nating solusyon. Kasi kaya natin iniisip yon kasi totoo naman minsan may nangyayari. In fact, nagkaroon kami ng mga scam alerts during the previous days kasi nga nalaman namin ng intelligence unit namin at sa aming mga empleyado na nakakatanggap ng iba't ibang reklamo na may mga nagtitake advantage and ito pag ginawa natin at wala hong proper examination na kinakailangan at hindi natin gagawin through a risk-based program or risk-based system,
maaari hong maabuso. Imagine nyo kung dideclare ho na lang na PPEs at medical equipments, tapos palalabasin ho natin at habulin namin sa post-entry level. Siyempre yun, document sa post-entry level will say PPEs, pero yung actual ho ba talagang laman, masasabi ba nating PPEs ba talaga at hindi kung ano nung siningit na lang at dineclare na PPEs para lang ho mapabilis yung paglusot ng kung ano mang kontrabando at illegal na bagay. So in this kind of emergency, although pinapabilis po natin yung mga nagpaparating ng mga legitimate PPEs and other medical equipments, the Bureau of Customs is also very much keen on protecting our borders. Kaya yung border protection function namin is pinapatupad pa rin namin dito sa mga panahon na to. Kaya rin ho kay Ma'am Jocelyn Caligdan Ramos, paano po yung instruction to submit also hard copies ng entries and shipping docs? Kahit nga pagbili ng brown envelope, hindi magawa. Paano po yun? Thanks. Ma'am, I'm sure ito po yung situation before we adopted the Provisional Goods Declaration. Ngayon po, kung medyo hirap po talaga kayo mag-submit ng supporting documents dun sa inyong importation, maaari nyo pong tingnan yung ating regulation na kalalabas lang para sa Provisional Goods Declaration. I-provisionally declare nyo naman po muna at kung ano man ho yung mga hindi nyo kayang isubmit na hard copies, isubmit nyo na lang ho 45 days after you lodge your Provisional Goods Declaration. So yung mga available information nyo lang ho muna ang inyong isubmit. Tatakbo ho yung ipapel, marirelease ho ang ating shipments as long as kung ano man ho yung dineklara nyo, yun po talaga yung laman ng shipment na pinarating natin. Pero yung iba pong hard copies nyo at iba pong mga requirements nyo, pwede nyo i-submit at a later date. 45 days po under our CMO. Pinibigyan ho kayo ng 45 days. Extendable to another 45 days if warranted para i-submit ho lahat ng requirements nyo, lahat ng hard copies para ma-liquidate ho natin at ma-close natin yung entry transaction nyo. Galing po kay Sir Spencer Akot Jordan. Sir, just checking, is it true there is a long queuing of container releasing due to limited customs workforce as per broker? 2 weeks na po kasi container sa Port of Manila. Sir, kahit naman ho konti yung tao namin na nagre-report ngayon because of skeletal forces, we made sure that the number of employees we have here that are reporting as part of the skeletal force are sufficient enough na at least yung operations namin normal pa din at ma-provide namin yung buong serbisyo namin sa inyo. So hindi ho siguro totoo to. Paki-validate ho itong information nyo. Ngayon, kung totoo man ho to, maaring hindi ho issue is the Bureau of Customs. May nakapost ho kami ng mga assistance hotlines, assistant desk hotlines. Pwede ho nyong tawagan yung mga numbers doon. Pwede din ho kayo mag-email sa doc.cares@customs.gov.ph. Ipa-check nyo ho sa amin to, baka ma-feedback namin kayo at malaman natin ano ba talaga ang nagiging problema. Masyado ho matagal yung 2 weeks na nakapending kung customs lang ho yung issue nyo. Usually fina-fast track namin itong mga ganitong proseso ngayon. Galing po kay Ma'am Sarah Paredes, how about po sa PEZA shipments? Ano po ang update? Ma'am, so far as the Bureau of Customs is concerned, we allow processing of PEZA-bound shipments. Wala akong problema sa amin. Now, may problema ho ba sa pag-receive sa PEZA? Yun ho ang hindi namin masagot ngayon kasi we need the DTI and I think PEZA to answer that. But we're coordinating with them in so far as our activities is concerned kasi ayaw din ho namin na may mga dumating dito na PEZA-bound shipments, hindi mo na i-release at baka naman magkaroon tayo ng congestion. So, I can only answer in so far as PEZA-bound shipments are concerned, so far as customs processing is concerned. Nagpo-process ho kami ng PEZA-bound shipments, ito ay nire-release ho namin sa pinakamabilis na paraan na posible. Sir, si Sir Cesar Arellano Ebora, Sir, we have entry at NAIA. Green siya, but we have to go to the usual process. Di ba pwede direct na agad sa Warfinger ang releasing times po? Supposedly kung green siya, sir. Please PM us the details of your shipment, Sir Cesar Arellano Ebora. And we'll look into this. Kasi ang green ho, supposedly lahat ng examination flag nyo ho, naka-up na yan. At
hindi ho dapat tuloy-tuloy na ho dapat ang labasan. In fact, you're given a certain number of days para ibalik na lang yung entries at other working papers sa aming formal entry division para po ito'y ma-liquidate. If green ho, natag na green yung ano nyo. So, kung may issue diyan, pakibigay ho sa amin yung details, Sir Cesar, at patitingnan ho agad namin to. Galing ho ulit kay Sir Cesar. We submitted our entries but denied. SAD and SDV must be notarized. What shall we do? Sir, pwede na ho sa provisional goods declaration muna to. And of course, we're now looking at waiving muna to mga notarial requirements and looking into your declaration to the SAD as something that will be covered by the Electronic Commerce Act when it comes to authenticity and the genuineness of your declarations. Updated na po ba ang system ng BOC kung adjusted na to 15 days abandonment? Yes, ma'am. Yes, Sir Albert Perez ang nagtanong po nito. Sir Albert, yes. Mula nung in-issue yung order na yun, a corresponding directive was given to the Management Information and Systems Technology Group para i-update yung system natin. Okay, bago tayo mag-ano dun sa mga temporary, subukan natin baka may iilang pwede ho kaming sagutin sa sa inyo pong mga questions. Para i-update yung system natin. Okay. Galing po kay galing kay Ma'am Ana Morbo, di pa din na-activate yung CPRS ko. Di ba po may extension 1 month? Bakit po hindi ma-extend? Hindi po ba naka-align ang system ng BOC? Ma'am, it should be extended already. May directive po. Ma'am, can you provide us with a private message the Bureau of Customs doon po sa Bureau of Customs PH dito po sa sa aming Facebook page. Pwede niyo po kayang i-messenger yung details nung kung sino ho yung hindi pa na-update at forward ho namin agad sa aming account management office para po ma-update agad. But rest assured, ma'am, we will look into this. Galing kay Ma'am Loida Bracamonte, Sir, pag MICP, sino po magiging assigned customs examiner? Mapapaliwanag ko later, pero para masagot lang muna yung question mo, may examiner ho kami iniwan doon sa MICP. May duty examiner po doon pa rin mag-examine. Yung section po na working at home will be the one to still evaluate your entry kung working from home po siya. Kung di po sila working from home na mga sections, POM, the Port of Manila people, will have access to the system of MICP and they will assist MICP in the evaluating and triggering for release ng mga shipments sa puro. Huwag kayong mag-alala, inaayos po namin yung sistema na yan para patuloy pong makapag-release ng shipments sa MICP at patuloy pong makapag-entertain ng mga parating na shipments galing doon din. Alam naman ho namin na there are those companies at iba hong mga importers natin na talagang ang way ng mga shipping lines nila is MICP. Galing kay Sir Ronald Malabanan, good day po. Ask ko lang po, paano yung mga manual release, multinational po mga client namin like Zwelig, Pharmacorp, di po namin ma-release shipment. Sir Ronald, mamaya po, bigay ko yung details. Pero sa ngayon po, punta ho kayo doon sa port. Si collector ho, dapat meron na siyang listahan ng mga nabayaran na shipments sa mga accredited banks natin. Dapat ho na ibigay na sa kanya ng mga officers ng MISTG na naka-assign sa port na yon. At kung isa ho yung kumpanya nyo doon, dapat ho i-manually release na ng district collector ng port yung inyong shipment. Galing kay Sir Diason Gamba, tanong ko lang po kung tuloy-tuloy pa din ang trabaho sa MICP, lalo na kasi
magkaroon ng positive COVID-19 dun, assessment po ang Section 1B. Sir, yung buong building po, pati lahat ho ng empleyado namin doon, sarado ho yung buong building para i-disinfect. Yung empleyado ho namin na apektado doon are already in self-quarantine, pati ho yung mga nagkaroon ng close contact sa kanya. We're doing contact tracing. For those who did not have any form of interaction with the person na infected, and pati ho doon sa isang PUI, lahat ho sila ngayon ay work from home. So, tuloy-tuloy pa po ang processing ng shipment, pero work from home na po. Yung pong hindi makaka-work from home for any technical reasons, baka walang access doon or hirap po makakuha ng access doon, sasaluhin ho ng aming mga kaibigan sa Port of Manila, Assessment Division, sa Formal Entry Division nila, yung trabaho na yon, at sila ho ang magpa-final at magpa-process ng inyong mga kargamento na nakapending dyan sa MICP. Galing kay Sir Edmar Philippines. Hi sir, may we ask if you have guidelines for submission of electronic mail copies for the amendment purposes? Consignee is currently at Iloilo and there's no means to send the original documents to us. Yes sir. Meron pong ganyan. Pakitingnan lang po dun sa customer service portal ho natin. Meron ho dun www.customs.gov.ph. Meron dun customer service portal at meron ho dun pwede kayo mag-attach ng inyong application. I-note nyo lang ho sa kanila. There is an electronic system provided there for you to attach your documents. Na-answer ko na yung kay Ma'am Red X10 ba yun? Nasa X. Ma'am Red, yung PEZA bound shipments po, yes, pinaprocess ho namin pa rin. Galing kay Ma'am Zarina Del Campo Kasipit, paano po yung may clearance? Until now, di pa rin lumalabas papel namin. Ang tagal na, sabi daw po, walang pipirma. Ma'am, kung may clearance po na kinakailangan sa ibang government agency, provisional goods declaration nyo po muna. Sabit nyo na lang sa amin. Papalabasin ho natin yan. Sabit nyo na lang sa amin yung clearance na kinakailangan from other government agency na walang pipirma. 45 days after nung lodgement nyo. Pwede po yun. After nung lodgement nyo po, isabit nyo po sa amin, pero release na muna natin yung shipment nyo based on provisional goods declaration. Ngayon, kung dito ho sa amin yung sinasabi yung clearance na yan, paki-PM ho sa amin saan napipending yung clearance na yan at kung sino yung dapat na signatory para ho ma-follow up namin at masita din namin yung mga tao namin na yan. Ma'am, yung mga questions sa Arrastre operators, kung paano isa-settle, waiver, ma'am, we're coordinating with our Arrastre operators to some of the help of our friends. Even in Congress na nga, yung mga mababait ho natin ng mga members ng House of Representatives are helping out on this issue already. And we'll provide you feedback as soon as there's a decision point on this one. Okay. Yung ano po, yung ito, galing kay Sir Antonio Paolo, how about yung EMV, MCO, may signatory po ba? May skeletal force ho sila. Dapat ho, meron hong signatory, meron hong point person for clearance nyo doon ng signature. Kung wala ho, paki-PM ho kami para masabihan ho namin yung unit namin na yan. Okay, ano lang ho namin, ma'am, yung iba pong questions dito, dahil sa kakulangan ho ng oras namin, ita-take note ho namin, sasagutin namin sa inyo via private message, o kung hindi naman po, itatackle namin tomorrow. Kung meron ho kaming FB Live, sa next FB Live session ho namin, we will tackle all your questions. So, para ho matapos muna ulit yung ating i-discuss ngayong afternoon na to, at ma-inform ho natin ang publiko, unahin ho natin yung issue sa Manila International Container Port. Okay, ano meron ngayon sa Manila International Container Port? As you all know, meron ho kaming pinalabas na notice sa ating publiko. Temporarily, the structure or the building of the Manila International, where the Bureau of Customs Manila International Container Port is, will temporarily close down.
because it needs disinfection. So, hindi disinfect ho doon. Ngayon, dahil ho, may nag-positive na isang empleyado namin sa COVID-19 at isa naman po ay person under investigation, kinakailangan ho namin mag-ingat at pag-ingatan din yung health ng mga tao namin doon. So, right now, ang direktiba ho natin is that unang-una ho nakapag-coordinate na ho kami sa Department of Health, na-inform na ho namin sila dito. Yung guidelines ho ng Department of Health on disinfection and the treatment of our personnel are being followed. Ina-identify na ho namin yung mga nagko-contact tracing na ho kami. Unti-unti na ho namin na-identify. Those that we've already identified were already advised to do self-quarantine. Yung mga affected offices, patuloy pa rin po mag-function ang Manila International Container Port sa processing po ng inyong mga shipments. Yung mga hindi po affected na functions, andun pa naman po, tulad ho nung X-ray natin, at yung ibang nakahiwalay na functions naman dun sa building at hindi nagka-function doon. At wala naman hong close contact yung mga tao dun sa apektuhan. Yung iba naman ho, dahil ho national naman ng national office naman ho tulad doon ng X-ray, national office ho nagpapatakbo niyan, inaugment lang ho ng ibang officers para pumunta ho doon sa X-ray area. Yung mga dati hong nandun, inilabas muna namin kung may konting exposure para mapag self-quarantine. So, may special procedure lang kami ngayon po, contingency plan namin na ginawa, na lay down namin in case na mga ganitong situation. What happens is, may examination ho mangyayari doon. Andun pa rin may assigned examiner, yung iba pong functions nandun na. Yung assessment ho ng inyong mga kargamento, ng inyong mga dokumento, pati ho yung mga submissions doon, will have to be done online muna po at i-evaluate nung ibang kasamahan natin sa MICP na were advised to work at home. Kung hindi po makapag-work at home yung iba doon at yung iba naman ho ay hindi talaga makapagtrabaho at walang access for a work at home system, inatasan ho ni Commissioner Guerrero ang Port of Manila para maging para i-assist, maging ancillary dun sa function nung assessment nung MICP. So yung mga kaibigan ho natin sa Port of Manila will be the ones to evaluate and trigger the release for those shipments na hindi ko kakayaning i-evaluate ng mga kaibigan natin na taga-MICP na nag-work at home. So, ito ho ay kahapong napagdesisyonan, ang sistema ho ay in place na. We're beefing up all the requirements that is needed to make this contingency plan at work at wag ho kayo mag-alala, patuloy ho natin ipoproseso yung mga shipments na nakapending at darating dyan sa Manila International Container Port. Pangalawa ho, malaking issue, syempre yung BOC E2M payment system. Tulad ho ng paliwanag ko kanina, medyo nagkaroon ho ng glitch dun sa sistema. Alam niyo naman ho paano yung Pass 5 works, di ba? Pag bayad niyo sa accredited agent banks niyo, it will send a signal to the Bureau of Customs, which will in turn send a signal to our Pass 5 system. Mag-send ho siya ng signal dun sa ARASTI operator stating na okay na sa Bureau, and then the ARASTI operator, kung okay na sa kanila, will then issue the gate pass. Ang problema ngayon, hindi po matag na release ng system namin yung inyong mga kargamento kasi ho yung payment nyo hindi po pumapasok dun sa system kahit nagbayad na kayo sa authorized agent banks nyo kasi ho nagkakaroon ng problema dun sa interlinking nila ngayon. So ano pong ginawang temporary solution habang patuloy pong pinagtatrabahuhan ng inyong Management Information Systems Technology Group itong issue na to. Ang temporary solution po is that may mga site managers ho, yun ho ang tawag sa kanila, site managers ang MISTG sa kanya-kanyang port. Sila ho yung nag-manage ng mga system ng kanya-kanyang E2M system ng kanya-kanyang port. And through these site managers, ang accredited agent banks will submit to them which yung AAB ho will submit to the Philippine Clearing House a summary, yung mga summary ho nung nagbayad sa kanila. At yung summary na yon will be given to the site managers of MISTG, and then yung pong summary na yon will now be the basis of the district collector to issue orders of manual release
of your shipments. So, kung bayad na ho kayo, malamang recorded na ho kayo sa aming site managers at i-check nyo na lang ho kung nandun na kayo sa listahan ni district. At kung hindi man po nyo ma-follow up, may instruction ho si Commissioner na basta nandun kayo sa listahan na yon, mag-issue na si district ng manual release. So, yun ho yung temporary solution natin. As again, pagpasensyaan nyo na ho under the memorandum issued by Deputy Commissioner Alan Jeronimo. Ang priority po syempre muna dito sa glitch na to para maayos ay yung mga kargamento ng essential PPEs, medical equipments, medical supplies, food. Pero yung iba pong regular shipment, ibig sabihin, kung kaya naman ho, ay syempre, isama na rin ho natin sa processing. Ma-prioritize lang ho natin talaga ngayon yung PPEs at yung ibang mga emergency medical equipments kasi ang dami ho nating frontliners na kailangan pati ho yung pagkain. Pero it doesn't mean to say na syempre ho, mabilis naman ang processing namin doon. Syempre marirelease pa rin naman ho namin yung ibang regular shipments na mga kababayan natin. Again, paulit-ulit ho namin state sa inyo, dinagdagan ho namin ang 2 numero na ang ating donations desk, assistance desk for donations, 0917-832-2925, 0967-225-6871, 0917-746-1168, 0917-254-2258. Okay? Nakapost din ho to sa Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube accounts namin. Ito naman po para sa customs brokers, 0955-588-0209, 0927-818-5571. Assistance desk po for import processing. Yan o, ang daming yung mga questions kanina. Pwede nyo i-direct dito yung mga concerns nyo. 0915-863-3411. Yung mga may problema ko sa shipping lines kasi sarado yung opisina, hindi makapagbayad, at kung ano-ano pa, paki-contact po yung assistance desk natin sa 0917-529-0292. May problema ho sa warehouse operators, paki-contact po yung 0915-637-8580 at 0977-845-0888. Para sa ating mga super green lane users ho, ito ho yung assistance desk nyo, 0927-291-9664. Okay? So, again, nagpapasalamat ho kami sa ating mga kababayan sa suportang ibinibigay nyo sa inyong Bureau of Customs. Wag ho tayong maniniwala sa fake news, wag ho tayong maniniwala sa kung ano-ano na lang na lumalabas. I-verify ho natin, maging matalino tayo sa pagsuri ng mga items at mga news na lumalabas sa internet na ating natatanggap. Meron hong kaming tinitingnan ngayon and we want also, nananawagan ho kami kung sino man ho yung concerned na post ito kasi may nagkita ho kaming post na I think there's this one medical institution na sinasabi nila kung pwede ho mag-swap, makiusap muna makipag-swap ng PPEs dahil kinakailangan ho nila dahil daw ho nakaipit yung PPE na in-order nila sa pier. Hindi naman ho nila sinabi, to be clear, hindi ho nila sinabing sa Bureau of Customs, nakiipit daw ho yung shipment nila kasi may 14-day quarantine daw po lahat ng shipments. Sirs, ma'ams, hindi po totoo yon. Wala pong 14-day quarantine period na kailangan hintayin bago po ma-release ang shipments nyo. Ang shipments nyo ay ibinababa, ini-disinfect, at pinaprocess for release agad. Ang bawal hong mag-disembark o bumaba sa barko para hindi makahawa, yung mga crew lang ho nila. Pero lahat ho ng shipment, wala hong 14-day period na ino-observe. Ngayon, kung meron man pong nakapending, ma'am sir, kung sino man po nag-post nun, we're trying to get in touch with you to get the details because we want to find out if really there is that shipment at kung kailangan po, baka ho hindi yung gano'n ng issue, baka hindi naman ho sa customs yung issue at baka ho medyo nagkakaroon lang ng ibang issue dyan, ma-assist na ho namin kaagad kayo. So, to those who posted that message, please, we're trying to reach you. The Public Information Assistance Division has tried to reach out, ma'am, para kung meron man hong katotohanan dun sa may nakapending dito sa amin, malaman ho namin
at mapabilis namin yung proseso at maimbestigahan namin kung talagang sa end namin. Pero nakakasiguro ho kayo, minomonitor ho namin everyday lahat ho ng PPEs, lahat ng medical supplies at lahat ng medical equipments at lahat ho ng kargamentong kinakailangan para labanan ng epidemyang ito, at wala hong, confidently we can say, wala hong nakapending sa amin. Araw-araw ho namin binabantayan to at araw-araw ho namin tinututukan para maproseso ng maayos. So, pero dahil nga po dyan sa mga ganyan, we're trying to reach out kasi ayaw ho namin na baka mamaya nagiging biktima din kayo ng ibang mga tao na nagloloko o nanloloko na sinasabing magbibigay sila ng supply sa inyo, nakaipit lang sa customs, hingan ho kayo ng konting pera, yung pala wala naman at idadahilan din lang ho ang customs kunyari na ipit pero wala naman talagang kargamento. Ang dami ho naming natanggap na complaints sa ganyan, pero nung hiningi na ho namin yung detalye, either hindi ho sila mabigyan ng kanilang mga kausap o wala ho talagang ganong kargamento nakapending sa amin. So, open ho kami, kontakin nyo lang ho kami kung meron hong issue na ganyan at may katanungan, and we will gladly assist you on your concerns and answer you if indeed meron. Kung wala naman ho, ipapaalam din namin sa inyo na talagang wala at walang ganon. Pero confidently, again, we're trying to say we're facilitating as quickly as possible lahat ho ng mga shipments na yan. Less than a day, pag may PPE, so emergency sequence, pinapalabas ho niya inyong Bureau of Customs. So magandang hapon ho, mag-ingat po kayong lahat, stay home, stay healthy, and always trust your government because together, lahat po tayo, we will heal as one. Thank you very much and good afternoon po.